So guys, ito yung mga juicy airdrops na pwede mong i-join. This 2022, bago lang siya. Tawag doon, makaka-join ka pa kasi hindi pa tapos yung mga giveaways na to. So, ilalagay ko po siya sa aking Telegram group. So, ilalagay ko rin yan sa baba ng YouTube video na ito. So, syempre, do not forget to follow me, subscribe sa channel ko. It is Crypto Addict here, back again with another awesome update. So, start na tayo, di ba? So, una dito si so si EGS Sidus giveaway. So si Sidus Hero, isa siyang play to earn game, NFT MMORPG. Tapos yung initial launch niya is will be releasing on January 10. So ito yun, no? Sidus Heroes. Pag sinearch mo yung Sidus Heroes, ito siya. Ito po yung Sidus Hero. So, meron silang giveaway. So, matatapos yan in the next 3 days. So, sayang naman, yung total prices is worth 0.80 ETH. Tapos, limang tao ang mananalo ng more than 20,000 pesos worth of Sidus. So, paano mag-join dito? Siyempre, follow mo lang po natin to. So, gawin natin sabay-sabay. Diba? Bakit hindi? Diba? So, follow natin sila. So, yan, legit yan kasi kita mo, ang dami nilang followers. Enter using Twitter. So, yan lagay natin yung wallet address natin. So, punta tayo dito. Wait. Lagay natin yung wallet address. So, i-save natin. Tapos, okay na yan. Meron ka ng entry dyan. Tapos ito, follow mo. Tapos na rin yan. Re-retweet mo. Diba? So, re-retweet mo lang naman to. Ganyan lang naman kasimple. Diba? Retweet natin. Tapos. Tapos na. Retweet na. Continue na tayo. Tapos, follow mo. Follow natin sila sa Twitter. So, mamanu-manuhin mo talaga siya. Mamanu-manuhin mo siya kasi sayang naman eh. Diba? Tapos, enter using Discord. Visit. Tapos, enter using Reddit. So, login lang tayo dyan. Diba? Allow. Okay na. Naka-join na tayo sa kanilang Discord server. So, habang ginagawa natin yan, buksan natin yung Discord. Ganyan lang naman kadali Ganyan lang naman kadali mag-follow up sa airdrops, diba? So, gawin natin sabay-sabay. Para ibig sabihin, hindi mahirap para sa inyo na talaga maka-join sa mga libreng airdrops na ganito. Wait lang. Bakit ayaw? Kasi nag-open ako ng aking Discord. Yan. Try natin ulit. Join. So, naka-join na ako sa kabila. Ito po yun. Naka-join na ako. Complete natin yan. I have agreed and agreed the rules. Diba? So, I guess pwede na tayo. After na ba? Tapos, check natin sila sa Medium. Continue. Enter using YouTube. Oops. Allow natin sila. Gleam lang naman yan. Safe naman yung Gleam. So, visit natin sila sa YouTube. So, okay na yan. Tell us the words that you see at 1 minute and 6 seconds. Saan yun? The trailer. Saan ang trailer nila? Sidus Heroes. Oh, okay. Matalino, no? Click natin. Subscribe tayo. Sali tayo sa kanilang channel. Join channel. Diba? Yes.
mag-join din tayo sa kanilang community na mayroon 100,000 members. Actually, naka-join na ako before. Tapos, ayan o, mayroon kang makukuhang extra entries kapag nag-refer ka ng ibang tao. So, make sure na tawag doon, kopyahin mo yan kung may kakilala ka, diba? Send mo sa kanila, pwede naman. So, para maging credited, maski isang rules lang dito, credited na yun as 50 entries, extra entries. Sayang naman, libre naman to. 3 days na lang yung left. So, might as well. So, sagad na natin. So, next natin na airdrop. So, tapos na po tayo dyan sa Sidus Heroes. Is si Space Misfits. So, 20,000 crown in-game airdrop po ito. So, syempre, how to participate, tapusin po natin to, register for a Space Misfit account. So, ito yung Space Misfits, diba? Ngayon, hindi ko alam kung naasaan yung tawag doon, yung kanilang account. Ito. So, my account. So, gagawa ka ng account. Tapos, login tayo using siguro ako Twitter ako. I will be using Twitter. So, BEP20 ERC public wallet. So, gawin natin, kopyahin po ulit natin yung ating wallet. Kopyahin natin. Continue. So, sign up for Space Misfits account. So, gawa tayo. Gawin natin. Cryptoaddict. Create an account tayo. Tapos, open natin yung email kasi kailangan po natin i-verify yung mismong tawag doon. Yung mismong account natin. So, open ko lang saglit yung email. So, dito hindi lang tayo basta tawag doon, basta maka-share, diba? Gawin din natin yung task para ibig sabihin isang bagsakan. Hindi yung ganon. Ano bang account ko? Nalimutan ko eh. Cryptoaddict. Continue. Tapos na po yan. Tapos, retweet lang natin sila sa Twitter. So, re-retweet lang natin to. I-click lang natin yan. Tapos, retweet. Tapos, continue. Pa-follow din natin sila sa kanilang Twitter. So, gawin natin yan. Tapos, done. Continue. Tapos, marami pa yan. 17 more entries pa. Pwede mo i-join. So, ikaw na bahala dyan kung gusto mo i-join lahat. Diba? Pero, ayan po yung pinaka-basic na kailangan mong gawin para makapag-join sa airdrop na to. So, syempre, unang-una, yung token rewards kapag ikaw yung nanalo will be locked for 30 days. Okay, following the competition of Gleam. So, wag po kayong tawag doon, hinayan nyo yung puso nyo sa ganitong klase. Pero, ayun, as long as natapos mo na yung tawag doon, yung mga rules dito is pwede ka na makakuha ng referral link mo din and manalo. So, ganyan lang kasimple, di ba? Para ka nga lang naglalaro kasi libreng-libre yung mga ganitong klase po. Libreng-libre. So, ayan. So, yung third is itong si MetaStrike. So, MetaStrike giveaway naman yung isa. So, engine starter din to guys. Engine starter din siya. So, yun, total prices is a whitelist spot with $50 allocation. So, 10 winners niyan. 10 winners din ng NFT boxes. So, para makapasok dito, syempre, nagawin din natin to. So,
Kopyahin din natin yung ating wallet address. Save natin. Tapos, gawin din natin to. Simple lang naman mag-airdrop, diba? Simple. Continue. Retweet natin. Retweet. Diba? Post. Continue. Tapos, subscribe tayo sa kanilang Telegram. Join channel. Post. Continue. Tapos, ganon din sa isang community nila. So, sali. Join group. Continue. Tapos, enter using Discord. Join the Discord server tayo. So, syempre, join MetaStrike. Bilis lang yan. Mabilis lang yan actually. Ilang minuto lang ng buhay niyan guys. Diba? Hindi siya mahirap gawin kung tutuusin. So, subscribe tayo. Syempre, support tayo. Yes. Doon tayo sa yes. Tapos, ito yung referral friends ulit for extra entries. Kung gusto nyo, diba, libre naman. So, might as well sayang din. So, ito naman, build din to sa NG Network. So, blockchain gaming launchpad. Focus on growing the engine ecosystem and metaverse. So, metaverse, diba? So, syempre, daming hype around metaverse ngayon. So, kayo na bahala dito. So again, it will be announced on January 14, 2021. So meron pa tayong 5 days para makasali. Sayang naman, libre naman, hindi naman tayo gagastos. So might as well, pasukin na natin to and medyo malaki naman na yung community. So feeling ko hindi naman to scam. Diba? Pero syempre, tawag doon, RNG yan kung mananalo ka. Kung mananalo ka, di swerte mo. Diba? So, ayun lang for today's video guys. I hope you like this content. Do not forget to follow me on YouTube channel. It is Crypto Addict here. Back again with another awesome update and see you on the next video.